Magandang buhay sa mga minamahal kong mag-aaral sa ikalimang baitang. Bagong araw, bagong kaalaman. Handa na ba kayo? Kung kayo'y handa na, isang heart naman dyan. Ako nga pala si Sir Don, ang inyong guro sa araw na ito, na nagsasabing ang mga Pilipinong mapagmahal sa bayan, kalayaan at teritoryo ay ipaglalaban. Ang ating aralin sa araw na ito ay mula sa pinakamahalagang kasanayang pampagkatuto ang naipapaliwanag ang mga dahilan ng kolonyalismong Espanyol. Bago ako magpatuloy, ay magbibigay muna ako ng ilang paalala. Una, i-comment ang present, guro at paaralan. Pangalawa, ihanda ang mga kagamitan na gagamitin sa inyong pag-aaral. Pangatlo, maging magalang sa inyong mga comment at iwasan ang pagpo-post ng mga stickers. Pang-apat, i-comment sa comment box ang mga katanungan kung may nais linawin sa aralin. Panglima at higit sa lahat, ihanda ninyo ang inyong sarili upang mag-aral ng mabuti. Mga bata, halina't sagutan natin ang gawaing aking inihanda, ang hanapin mo ako. Ang mga salitang inyong mahahanap ay may kaugnayan sa ating aralin ngayong umaga. Mayroon din kayong 2 minuto upang hanapin ang mga ito. Tara at simula na natin. Salamat mga bata. Narito ang mga salita na inyong makikita sa crossword. Una, pangkabuhayan. Pangalawa, panrelihiyon. Pangatlo, kolonyalismo. Pangapat, politikal. Panglima, kristyanismo. Panganim, mapa. Pampito, kompas, at pang-8, ginto. Maraming salamat mga bata sa inyong pakikisa sa ating gawain. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Mga bata, halina't alamin ang mga dahilan ng kolonyalismong Espanyol. Halika at panuuri natin ang video na aking inihanda.
at nagpabilis sa kanilang paglalayag tulad ng na naglalaman ng kanyang mga karanasan at nasaksihan nang maglakbay siya sa silangan na pinamagatang The Travels of Marco Polo. Pangatlo, paghahanap ng bagong rutang pangkalakalan. Nasakop ng Siljuk Turk ang malaking bahagi ng silangang rehiyon ng Mediterranean kabilang ang Constantinople. Na-control nila ang mga rutang pangkalakalan mula sa Asya patungo sa Europa. Pang-apat, ang paniniwala sa merkantilismo. Isang sistemang pangkabuhayan na lumaganap sa Europa noong 16 hanggang 18 siglo kung saan ang batayan ng kaunlaran at kapangyarihan ng isang bansa ay nakasalalay sa dami ng yugo at pilak na pag-aari nito. Panglima, paghahanap ng mga pampalasa o spices. Mahalaga sa mga taga-Europa ang mga rekado o mga sangkap na nagpapasarap sa pagluluto tulad ng paminta, luya, sili, bawang, at oregano. Pang-anim, ang pakikipagkalakalan sa silangan. Ang mga kahangahangang mga produkto ang umakit sa mga Europeo na makipagkalakalan at masaksihan ang naglalakihang mga palasyo ng silangan. Nanguna ang bansang Portugal at Espanya sa paglalayag sa malalayong lugar at pagtuklas. Dahil dito, nagkaroon ng kompetisyon ang dalawang bansa. Upang maiwasan ang alitan, hinati ni Pope Alexander VI ang daigdig sa mga lugar na tutuklasin ng dalawang bansa. Noong Mayo 4, 1493, inilabas ng Papa ang Inter Caetera o Papal Bull o Kasulatan ng Papa na naghahati sa daigdig sa dalawang bahagi.
ang hindi pa natutuklas ang lupain sa silangang bahagi ng imahinasyong linya na nasa 100 league, kanlura ng Azores Island at Cape Verde ay nakalaan sa Portugal. Ang lupang tutuklasin sa kanlurang bahagi ng naturang imahinasyong linya ay para naman sa Espanya. Hindi sumang-ayon ang Portugal sa nilalaman ng Intercaetera o Papal Bull kung kaya't pinalitan ito ng Treaty of Tordesillas. Isinasaad ng kasunduan ang lahat ng lupain sa kanlura ng linya ay sa Espanya, samantalang ang lahat ng lupain sa silangan ng linya ay sa Portugal. Sa ilalim ng pamumuno ni Haring Ferdinand at Reyna Isabela ng Espanya ay buo ang kanilang pasya na mumuhunan sa mga manlalayag upang magsagawa ng mga ekspedisyon at tumuklas ng mga bagong lupain. Naging mapangkas din ang mga Espanyol sa paggalugad ng mga bagong teritoryo sa labas ng Europa, ang ekspedisyon ni Ferdinand Magellan. Itinuturing na isa sa pinakamatagumpay na paglalayag noong panahon. Dalawampu ng Setyembre, 1519, nagsimula ang ekspedisyon ni Magellan sa Sanlúcar, Espanya, kasama ang 200
bilang parangal sa kanya. Noong 26 ng Nobyembre, 1520, narating ng pangkat ni Magellan ang karagatang Pasipiko. Sa kauna-unahang pagkakataon, tinawid ng isang ekspedisyon mula sa Europa ang pinakamalaking karagatan sa buong mundo. 6 ng Marso, 1521, nakarating ang ekspedisyon ni Magellan sa pulo ng Guam. Sa pagkakataong ito, muling nakakain ng sariwang pagkain at inumin ang kanyang mga tauhan. Hindi nagtagal ang mga Espanyol sa pulo dahil sa hindi magandang ipinakita sa kanila ng mga katutupo. Idagdag pa ang pagnanakaw sa isa nilang bangka. Dahil dito, tinawag ito ni Magellan bilang Islas Ladrones o pulo ng mga magnanakaw. Marso 16, 1521, nagpatuloy ang paglalayag ni Magellan pakanluran ng karagatang Pasipiko hanggang matanaw nila ang isa sa mga pulo ng Pilipinas. Nakarating sa Pilipinas ang ekspedisyon ni Magellan at pinangalanan niya itong Archipelago di San Lazaro. Dahil sa kapistahan ng naturang santo sa araw ng kanilang pagdating, ito ang unang pagkikita ng mga Pilipino at mga Espanyol. Humunhon ang unang pulo na pinagdaungan ng pangkat ni Magellan. Naging mabuti ang pagtanggap ng mga katutubo. Patunay nito ang pagbibigay ng mga pagkain sa mga dayuhan. Bilang pasasalamat, ibinahagi ni Magellan ang ilan sa kanilang mga produkto tulad ng salamin, maliit na batingaw at tela. Noong Marso 31, 1521, makaraan ng ilang linggo, nilisa ni Magellan at kanyang pangkat ang humunhon at nagtungo sa Limasawa. Ang pagkikita ni Magellan at Rahakulampo ang pinuno ng nasabing isla. Binanap din ang isang sandubuan sa pagitan ni Magellan at Rahakulampo, at binanap din ang kauna-unahang misa sa pangunguna ni Padre Pedro Valderrama. Noong 2 ng Abril, 1521, nagtungo ang pangkat ni Magellan sa Subo, ang dating pangalan ng Cebu. Ginanap din ang sandubuan sa pagitan ni Magellan at humabon. Ginanap ang unang pagbibinyag bilang Kristiyano kay humabon at asawa nito at mga katribo. Inihandog ni Magellan ang imahen ng batang si Jesus. Noong Abril 27, 1521, naganap ang labanan sa Mactan sa pagitan ng mga dayuhan sa pamumuno ni Magellan at ng mga katutubo sa pamumuno ni Lapu-Lapu. Naging madugo ang labanan at nauwi sa pagkasawi ni Magellan at pagkatalo ng pangkat nito. Nagbunyi rin ang mga katutubo sa kanilang tagumpay. Bilang huling ganti, sinunog nila ang barkong Concepcion at tumakas naman ang mga Espanyol
na nakaligtas sa labanan. Sa kanilang pagtakas, ipinagpatuloy nila ang kanilang paglalayag hanggang narating ang Molokas at nakipagpalitan ng produkto para sa hinahangad na pampalasa. Sa paglisa nila sa Molokas, ang barkong Victoria na lamang ang nakapaglayag sa pamumuno ni Sebastian Elcano. Kabilang ang 18 katao mula sa orihinal na mga tauhan ni Magellan. Ano nga ba ang naging epekto ng ekspedisyon ni Magellan? Bagaman hindi nakabalik si Magellan sa Espanya, naging matagumpay ang ekspedisyon na kanyang pinamunuan. Ang paglalayag ni Magellan ang nagpapatunay na bilog ang daigdig. Nabago ang mapa ng daigdig dahil sa datos na itinala ni Antonio Pigapetta sa panahon ng paglalayag. Naging interesado rin ang hari sa mga lupaing natuklasan ng mga Espanyol, partikular ang kapuluan ng Pilipinas. Dahil dito, nagpasya ang Espanya na magsagawang muli ng ekspedisyon hanggang sakupin o gawing kolonya ng Espanya ang Pilipinas. Ano nga ba ang kolonyalismo? Ang kolonyalismo ay patakara ng isang bansa na may kinalaman sa pagpapalawak ng mga lupain sa pamamagitan ng pananakop. Kolonya naman ang tawag sa pook, teritoryo o bansa na napasailalim sa kontrol ng bansang dayuhan na kumuha ng mga likas na yaman nito o gumamit ng mga mamamayan para sa pansariling kaunlaran. May tatlong pangunahing dahilan ang kolonyalismong Espanyol. Una, kayamanan. Ninais ng mga Espanyol na makuha ang kayamanan na taglay ng mga nasakop na lupain. Pangalawa, Kristyanismo. Ang pagpapalaganap ng Kristyanismo ay paraan upang mapasailalim at mapasunod ang mga taong kanilang nasasakupan. Pangatlo, kapangyarihan. Hinangad ng mga Espanyol na makamit ang karangalan at kapangyarihan bilang nangungunang bansa sa pagagalugad ng bagong lupain. Ang pananakop ng lupain ay isang patunay sa pagkakaroon ng malakas na puwersang pandigma. Higit na naging makapangyarihan ng Espanya dahil lumawak ang kanilang mga nasakop na teritoryo. Ang Espanya ang naging pinakamalakas na kaharian sa buong daigdig noong 1600 dahil sa paghahangad nito na maging tanyag at makapangyarihan. Maraming salamat mga bata sa inyong panonood ng video na aking inihanda. Nagustuhan nyo ba ang video? Kung nagustuhan nyo, isang heart naman dyan. Mga bata, tandaan natin, may tatlong pangunahing dahilan ang kolonyalismong Espanyol tulad ng makuha ang mga kayamanan, nataglay ng mga nasakop, ang pagpapalaganap ng Kristyanismo, at makamit ang karangalan at kapangyarihan. Ngayon naman ay dadako tayo sa pangwakas na gawain. Basahing mabuti ang pangungusap at suriin ang dahilan ng kolonyalismong Espanyol. I-type sa comment box ang K1 kung kayamanan, K2 kung Kristyanismo, at K3 kung kapangyarihan. Una, ang paghahangad ng Espanya na maging tanyag at makapangyarihan sa buong mundo.
K3, kapangyarihan. Pangalawa, ang hangaring ipalaganap ang relihiyong Romano-Katoliko sa kolonya. K2. Pangatlo, ang pagkuha ng yaman ng kolonya para sa kapakinabangan ng Espanya. K1, kayamanan. Pang-apat, ang pakikipagkasundo ng Espanya sa simbahang Katoliko na palaganapin ang mga aral ni Jesus sa lahat ng kolonya. K2. Panglima, ang pagpapalawak ng teritoryo upang angkinin ang mga likas na yaman na matatagpuan dito. K1, maraming salamat mga bata. Tamang lahat ang inyong mga kasagutan. Bigyan ninyo ang inyong mga sarili ng excellent clap. Ngayon ay dadako naman tayo sa itanong mo kay Sir Don. Ang ating katanungan ay mula sa Gente de Leon Elementary School. Bakit po maraming mga bansa sa Europa ang nagnanais na sakupin ang silangan o Asia noong 15th century? Maraming mga bansa sa Europa ang naisakupin ang silangan o Asia noong 15th century upang angkinin ang mga likas na yaman na matatagpuan dito. Ayon din sa kanila, nais nilang palaganapin ang Kristyanismo. Pangalawa, anong bansang Europeo ang pinakamakapangyarihan noong 15th century? Ang katanungan ito ay mula sa Punturin Elementary School. Ang pinakamakapangyarihang bansa noong 15th century ay ang Portugal at ang Espanya. Sana ay nasagot ko mga bata ang inyong mga katanungan. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, ay maaari niyong itanong sa inyong guro sa inyong follow-up lesson. At para naman sa inyong takdang aralin, sagutan ang aralin 1 sa inyong module. Nagpapasalamat ako sa mga sanggunian tulad ng Kayamanan 5, Bayanihan 5, at iba pa. Abangan din si Binibining Hana Cornet sa kanyang pagtalakay sa Pwersang Militar o Divide and Rule. Mga bata, ang lagi ninyong tatandaan sa araling panlipunan, bida ang kabataan dahil kayo ang pag-asa ng bayan. Maraming salamat at mabuhay!